Base sa report ni Cabinet Officer for Regional Development and Security Region 3 Carlito Galvez, sadyang bumagsak ang industriya ng poultry at livestock sa gitnang Luzon itong unang quarter ng 2021, kumpara ng mga kaparehong buwan noong 2020. Sa sektor ng poultry, higit 11% ang ibinaba. Ang dating 193,637 metric tons na poultry production noong first quarter ng 2020, naging 171,516 metric tons ngayong unang bahagi ng 2021. Nakalululang 72.6% naman ang natapya sa livestock production ng rehiyon. Ang 119,726 metric tons na produksyon noong first quarter ng 2020, 32,848 metric tons na lamang ito mga kaparehong buwan ngayong taon. Pangunahing rason sa pagkalugi ay ang pagkalat ng African swine fever at ibang peste, isama pa riyan ang limitasyon sa transportasyon dala ng pandemya. Samantala, naging maganda naman ang lagay ng sektor ng palaisdaan. Mula sa 89,101 metric tons noong Enero hanggang Marso ng 2020, umakyat ito ng 95,747 metric tons ng 2021. Malinaw na 7.5% increase sa fishery production ng gitnang Luzon. Nanatiling top producer pa rin ang palay at maisang rehiyon. Nitong first quarter ng 2021, 699,044 metric tons ng palay ang ani ng mga magsasaka ng Central Luzon. 5.4% itong mataas kumpara sa 2020 harvest na umabot lang sa 663,358 metric tons. 5.1% naman ang sinipa sa corn production, mula sa 141,503 metric tons na harvest noong 2021 ay naging 148,758 metric tons ito ngayong unang quarter ng 2021. JM Jesus, CLTV News.